Darawan. Ang Roque. Sa di pinagkuhan na sa di. Ayun, at nakadaan na yung yung procession kay Inang Peña Francia. Bali galing sa San Juan, dumiretso yun dun sa sa San Roque. Para dun naman yun magdamag ata yan. Tapos nagluluto ako dito sa bahay ng tokwat baboy. Pinirito ko muna yung tokwa. Tokwat baboy. Reduce na ito naman yung kaunting karne. Cellphone muna yung gamit ko pang vlog. Ayan, at luto na yung aking tipid recipe na tokwat baboy. Ayan po, at tapos na akong magluto. At bantay muna tayo dito sa tindahan. Araw ng Biyernes ngayon, August 28. At mamaya, pag uwi ng bata, pakain namin tanghalian, ay pupunta na kami dun sa follow-up check-up ng bata. Update tayo dito sa tindahan. Tapos pag halimbawa may oras kami, baka mag-inquire na kami, mag-try kami dun sa rep. Tapos baka balikan namin na Lunes kung sakaling marilisan kami ni Ami. So malapit na yung fiesta, kailangan namin lang gagamitin na rep freezer para sa fiesta na. Sa mga katapusan nitong September, may mga okasyon na yan dito. May basketball na yan, baka may peryahan na. Mabinta yung yelo nyan, saka mga soft drinks. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At sana po panoorin nyo yung vlog ko. At yung mga old vlog po, baka pwede nyo balikan yung mga una kong mga upload. At malapit na yung cut off
Muli maraming salamat sa lahat ng mga viewers na sumuporta, mga silent viewers, mga sponsor po, maraming salamat po sa inyo lahat. Yan. Sana maging okay yung result ng check-up mamaya ng bata para kung sakaling magtanong kami na kung ano yung pwedeng kainin ng bata kasi pinagbabawalan talaga namin. Ayan po, hanggang dito lang ang vlog. Maraming salamat muli. Ayan po, bye bye, love you all, ingat po kayo palagi.